guys, so it's Saturday at aakyat kami sa Baguio kahit umuulan. Walang bagyo-bagyo dahil pupunta kami sa Baguio. See you! Takot sa ulan, magko-commute na lang sila. So ito yung mga motor namin. Aakyat ng Baguio. Mga naka... Puti-buti na lang, hindi ako nagputi kasi dapat puti rin yung motor ko para na... puti lahat, no? So ay, ano, change color. With gasolina sa Rosario na ultra. At kakain muna kami. Yun know, mga nag-commute, oh. Kain muna dito sa Macdo Rosario. Okay, maalis na kami. Tara. Nakalagay doon, close all vehicles. Pero may mga nakikita naman akong bumababa dito at umaapian, so mukhang open naman siya. Nasa Benguet Art na kami, guys. So, dito na kami sa Baguio City. Baguio! So, hindi naman malamig. Ito nga, naka-t-shirt nga lang yung tao. Pati yung mga kasama ko. Taga-baka nga talaga. Yung isa lang dyan yung ano, nilalamig kasi naka-jacket pa. Sos! Para namang hindi sana, hindi. So, ayun, magpapakabusog muna kami. Sa Samji muna. So, see you later. Dito kami ngayon sa may session at papunta nga ngayon sa night market. Cute! Hello! Cute! Grabe ah. Pinisilpi sila. Unan yarn. Dito na kami sa may night market. So yan. Hi guys, ito yung nabili ko sa Baguio. Pambata, ano ba naman yan? Ito yung pinunta ko sa Baguio. Joke. May nabili na lang kami kahit papaano. For only... Kasama namin. For only 100 pesos. Stress Sabi niya ball. hindi daw na ano, Dudurog. tignan natin. So pag nadurog, ibalik natin. Pagkit ulit tayo ng Baguio. Siyempre, magkukulang ang Baguio natin kapag walang strawberry tao. Eh, cheers! Cheers! Eh! Ay, go pa? So, it's 9:30 in the morning at nag-pack up na kami para diretso na kami. Magsisimba muna kami mamayang alas 10 at nagpa-park sa SM at kakain lang, then uwi na. So ito yung mga setup ng motor namin yung pababa na. Nagsabi talaga kami sa may mga top box namin kasi
lalagay kami ng mga pasalubong mamaya sa loob ng mga compartment para hindi maulan na. Ay, pasyota na lang. Ruleta na lang po mamaya. Magpaparaffle po kami. So, sa lucky, sa lucky winner, pag ma-message kayo, yun, kayo na napili. Pag hindi, Cash ka. salamat na lang. So sa second day namin dito sa Baguio, sisimba muna kami to start the day. Then magkakape lang sa SM, papahangin, Burnham, then uwi na. Patapos pa lang siguro. Bilisan natin. Oh, wala pa. tatasan. Dito kami sa Victoria at bibili lang ng mga pastries. Lechon manok. Dahil lunch na, sa Good Taste kami kakain kasi yun yung mga bihira lang matikman dito sa Baguio. Wala na mga ano, no? Ayun o. Aakyat ka sa Baguio tapos magmamanginasal ka lang. So dito kami sa Good Taste ngayon. Dahil 1 hour pa yung serving nila. Green Bank of Victoria. Kumain muna kami ng cream puff. So ayan. Chocolate. So ayan, bago umuwi, namili muna kami ng mga gulay. Purpose namin dito is mag-unwind, magpahinga. Pero magpapalengke at grocery lang pala kami dito. Yun, no? Okay lang, nakamotor lang naman kami. Nasa So, andito na kami sa may taas ng SM Baguio. Pahinga na lang ng onte. Then, bababa na kami.